Hello mga idol! So ngayon guys, magluluto akong spaghetti. So today guys, mga idol, magluluto tayo ngayon ng spaghetti. First time ko magluluto. So ito yung mga recipes natin. Hotdog, pasta, yung corned beef, and yung ano niya, sauce niya. Yeah, spaghetti sauce. So, tara guys, samahan nyo ako. So, ngayon guys, una natin gagawin is maglalagay tayo ng tubig sa kaserola para umambot yung pasta. Para natin yung pasta. Siguro halos lahat, halos puno ng tubig. So, kaserola. Pakuloy na natin yan. Tayo natin yung kumulay. Guys, saktong-sakto tong lulutuin natin. Ngayon pandemic, Holy Week. So, wag na kayong lumabas ng bahay guys, magluto na lang kayo. Huwag na kayo magpasaway. So, syempre, kailangan natin ng bawang, sibuyas, at hotdog. So, guys, yun. Kulo na yung natin, no? Yung tubig natin. So, ilalagay na natin ngayon, guys. Siyempre, ilagay muna natin yung mantika. So, yung akin kasi, 5 kutsara yung nilagay ko. So, any oil, guys. Pero ako kasi, gamit ko, natural canola. So, kahit ano naman, guys, na mantika. So, lagay na natin. Para dun sa natin, sa pasta. So, lagay din natin ng ng asin. So, 2 kutsara to guys. Guys, kaya natin nilagyan ng mantika is para hindi magdikit-dikit yung pasta natin. So ngayon, lalagay ko na ngayon yung pasta, no? So lagay natin lahat, no? Guys, i-make sure lang natin na nakalubog yung pasta natin. Ayun, no? Then, mag-oras tayo. So 8 minutes lang guys. So
yun, no? 8 minutes. 8 minutes natin siya pakukulaan. Para hindi masyadong sobrang lambot nung natin, yung pasta natin. Yung saktong-sakto lang. A few minutes later. So ayun guys, no? Tapos na yung 8 minutes. So ngayon, tatanggalin na natin siya. Ayun, no? Papanlawan natin guys, no? Water. So ngayon guys, gagawin na natin yung spaghetti sauce. So igigasan na natin yung mga iniwa natin kanina. So tara guys. So ngayon guys, lagay na natin ngayon yung mantika. So konti-konti lang guys. After natin mapainit itong wallet. Then nilalagyan natin itong iniwan nating bawang at sibuyas. Natin guys yung sibuyas at bawang. Ilagay naman natin ngayon yung corned beef. Bango. Ako nga sa inyo guys, luto na lang kayo sa bahay guys. Lumabas kayo na lumabas ngayong Sisig. So ngayon, pagkatapos natin ilagay yung corned beef, ilagay naman natin ngayon yung hotdog. Lagyan natin guys ng paminta. Depende ito sa mga panlasa nyo guys, so kung gaano kadami ilalagay. So guys, kapag nakita nyo ng medyo luto na yung hotdog, so saka natin ngayon ilagay yung spaghetti. Ngayon, lagyan natin yung spaghetti sauce. Hintayin lang natin guys kumulo. Saka natin lalasahan yan. Spaghetti sauce. Panlasa ko guys, medyo pa. Kaya wala pa siya. Lagyan natin ng konti. So ngayon guys, no, luto na yung spaghetti sauce natin. So kumulo na. So ilalagay naman natin ngayon yung pasta. So halu-haluin lang natin guys, no, para makuha yung pasta.
yun guys, no? Tapos na yung Mcjolly Spaghetti natin na masarap, malinamnam. Sakto lang sa panlasa mo ngayong Holy Week.